May yelo pa tabi. Yan pa muna may bahay.
Kaya, ano, pumawan o ano, pagpabangal. Pagpulak magpas talaga. Ay, mababangal. Sampurado, may mababangal. Dapat na ano, sila na ayos ah. Ano ko lang, bakal siya sumanggit din.
Mapurakta mo pa rin ito, no? Kung saan doon ito man ito? Ba't ito, no?
Ay, duwatin ka. Okay na? Okay na yan. Gawad, okay na. Okay na, salamat. Wala ka wala. Pili mo man. Braga. Doon ang Braga, tapos dito yung Braga. Oo. Sabihan mo. Oo. Dahil pa naman. Ilan.
Pauli, ako naman. Ano ito?
Ayaw. Iboy. Tawag. Mungkin tak kabang ako ko ano sa sige ako. Hindi na pwede video. Di pala na ano? Madala ito. Di pala na si Anmar kang din sa tema. Gano. Lagi ba ko yung babae? Hindi na ba? Eh, ang takot na
Ikaw, kinuntok ka kayo. Ikaw, bumaga ba? Yo? Ya, pagod na mo. Ya. Kumakin daw. Hindi ka mag-go. Wala ko lang maganda ako. Wow. Wala ko lang maganda. Ano ka, si Gwen? Ang asawa. Tawan. Ang doon. Ang pula na ang pula na po. Wala na mga asawa. Kuya may buli ko kung mga mga dugi. May dili ng para ba diyan diyan dare. Wala na pa. Apa kaway ba? Wala na ba yung sigurado ko? Buhay ka, magiging kaulit na lang dumaan.
madilang pagkakinan mo sa amin. Yellow. Yung nga, hindi na maganda yun. Buhay. Bukid. Opo. Wala na siya sa kanila. Ha? Wala na. Sabi eh, Ako patawid na.
Kaya po sa mga tapos ko, sila umatag na budget. Kung ba ba ano? Kung ba ba ano? Sinabi. Oh. Kasi okay? Hindi ako. Buraw, buto, pag alam ko kuha mo, buraw. Buto na lang. Isa lang. Ano ka gagawin? Yung away kayo sa ako. Yes, Siguro mo na. away guys. Tataunan mo ako. Away kayo. Ay, bukas na. Hindi ka rin maka-wifi. Oo, wala mong ala. Bas pa. Wifi na mga kuya. Hindi na tayo, dito. Bili din ang sila. Hindi mo pa sa ulit yun. Ay mo, hindi ka bili, TV ko. Magiging yung siya niya. Ang turay, turaan pa sa patapyo. Padagdabi na, ang ibang na sana. Ito yung binawara ba? So, Right. Sige na mo yo. Sige. Ako niya na magkapasan. Sige. Buhat ka lang.
basahin mo. Magkano na ito? Sabi mo saan di ba ipupurok ka? Durong sa saraw. Durong sa saraw. Ay, ka? Ano? Ano? Ano pa? Paano ka daw? Aliyan mo. Ay, naka. Abanti na ata. At kung sino sumayag. Ilag ka kayo sa ako. Boy, maulit kita. Ano ba ang magkakasan? Ano pagdaraan? Ilag boy ka? Fight. Away, si mama mo. Marco, ay sa basket. Oh, mag-vlog. Nagagyan. Ito. Ikot mo dyan. Ha? Isayin mo, darag mo. Huwag na patawin nun. Ano, maniwala kita. May bayad di ba kaya mo banda na anak ko ang hilo ng kape? Contract for din din. Ano? Mana, mana kita. Ano. Buraw. Di ba yung kita 1/4 na suray? Dito sa sayel na demo Oh, bawa. sa buraw na ito. Oo. Kami na siya bandi. Parang hindi bande. Pili ana andyan dito rin. So kung Pare. Buraw. magkasara dito. Ako ang Buyan ako. Anak. Ano lang ba si Amanda? Ano? Sila pa rin eh. Ayaw na kay mama mo sa bayan. Hey! Tay. Ibigyan pa ito. Stay. Yun na, tamagin. Ay, ayan. Parang kagiso, sabay ba?
Dari. Kapag dia sendiri apa nagdali? Ha? Dia pa nagdali pa? Lagi jangan. Oh, mama dia sabi naman naman sa iyo ko. Ya, ako mo. Kami na sa Pino pero Maaf sa madala. Ari mama ka? Ari ko ano? ubudin ko na lahat. Ano ka kasi pa sa iyo? Oh, pumatay dito. Ano man sa iyo ni? Ano man ang araw ko ano? Ay, mananalo, mananalo. Kasi ka nang huli. Bigyan siguro ba yung sa ikaw mo luwa. Uy, may kusi doon na nabasal ba eh. Oh, balik ka ba? Kulay mo no. Oh, apat na kilo man ka na inyo. Kung ano ka na yun, apat. Gawin ko si doon sa likunan. May mga kadadidit, lupa din happy, happy. Ay! Buisit! Ngayon ang nariga. Basta ang po kayo. Diyan, bilsahan ko lang sila. Hindi naman, no? Wala na ng kodo ni Miguel. O, di pala mo nila uglaw mo. Bilsahan ko pulpin. Dimana kami namin sabi. Mga lamyok, mga pinyaring. So, wala ko inakan sa kuyang makuha ko. O, pinadama ko sa kwarto.
Walang kape. Nagtaray na kaya po sa hapon.
Sige. Ano po yan? Baso magaboy, yung tidehon na, oh. Dapat sukarin ka pa. Sige, 140. Tawal. Tawal na. Yung masarap na tuloy mo namin itong pagpulimito sa ano. Kurang variety. Please, tangga to, 50 na to. Kung hindi yung tintahan mo, oo, kulang mo pa. Magkano sa rin? Mga sabay ng buhay. Yung na talaga ni patawid din naman ay bakay ne. Wala pa niya ako. Hindi nga mo lang ano. Hindi ka. Tapain ng kuya ano. Agaway sa gilid.
Asawa niya lang. Ano ba ganyan? Oo, nalikalibog ako. Pero magkakarap dito kayo. Yung una? Boss, ready, boss! Oo, yan, ganyan. Next. Ito ay, ang tanong. Ang bilang mo. Ang bugil. O, pagkabilang. Saan ko na pala? Mabalik ka. Mabalik ko na yun ah. Ano yung kapa? Na. Tama, Mumbai. Lago kayo na mga tira mo turaya na. Sabi ni Bay. Sabi ni Bay. Sabi na may list. Sabi ni Bay. Ura lilis no. Kaya nga, ay sa grupo na to. Wala mo na. Salay-salay ba kaya? Ang talaga na. Wala na salay. Wala na kami sa buray. Wala nung nagkaman ng buray. Ito yun. Correct. Nanti kejar mulai kejar semua nanti sana. Nanti sana saya mau. Gila, bahasa pam kasi bandit. Mo sa magkamaso. May bayan akong 20 sa mga ulit akong Jess. Wala naman ako. O dadat na raw ako dito sa Maria. Baby mo sila. Ya, pero pinatawa. Pagda sa pagkina. Boss, labas na.
Magkano sa rin para 4 na kilo. 200, hanggang sa mga. Nawala na pulaw ka din. Hindi, may maghanap ko matusok. Ay, kamusta lang, gutok cake, aspon. Pero bagay kung sa nabalan, kaya magparang ko dyan, pag nabun na ano? Yan, maray pa. Ilang kilo ang ulan na yung sila ng isang gado. Yung mga tema sila man, magmalan sa tuway. Ang kilo pa. Ang sambagan, isang gado sa taong pa na kubang kulit. Ang kumahan. Kasi mga
Tapos na isda. Partisan! Ano mo, ito nito? Partisan! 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 Kala! Partisan! Ang haray mo sa ng kinayugan mo. Partisan! May puto na. Partisan! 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 Pandisan, pandisugo. Partisan! Tuwag ko na, boss. Partisan! Yes, na naman, oh. Partisan! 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 Kailan na ako?
Okay, okay. Nagtama ko na pag-iwi. Marami. No? 200. Puro sa gato. 15 sa gato. Sali-sali ba ito? Hindi mo na yan? Hindi mo na. Putang tuway. Putang tuway no. Hanggang sa mga Chris! Tawan ka kay bangot duman! Masira mo itong pambangot! Gulayon mo! Tawan ka duman ay bangot! Marot, ano yan? Tawan ka kay bangot duman! May bangot ako duman! Ay, kung hindi ka bangot o rin ka bangot. Ya, kasi doon bagang flow. Thank you.
hindi pa niya mabagahin na. Ay, nagano ko sira. Ay, ko alam. Ay, ko ginaram yan. Nahihira ko. Pero ay, nagano yan. Dito man. Dito man. Dali ba nata? Sat mo. Inawan akong pambangot duman ni GR kasi may masira mo ito dyan. Kaon ka duman niya pagulit ko. Ano ba kaya ko layot lang? Hindi ba? Bilang kaya. Hindi na kasunod maka. Kaya siya Jasmine. Akin di Junior Rebo. Kung kan siya music mo ta. Nagkatalaga ng prinsin. Sinubong na. Wala na ko. Sinigang ko layot mo. Sinubong na. Huwag na nga ni maano. Sira mo ito dyan ibangot. Ang iba mo na yan. Ang iba mo. Ini, masira mo ito. Kalunggay talaga sa labang araw saan. Supuno talaga ito. Dodo na. Ilaw para hiladuang hinilo ko. Sino pa kita ko layot niya? Awan sa ka, pagulit ko dumang ipaganap sa imo. Yung ko na ko layot. Kaya pa ako sa kaya pagbuko. Ha? Para mapa ko. Suma na ba panood mo ay kamusta niti? Ano ba si Billy? Kumagay ka na talaga. Kumain. Ako rin bisa. Bisa na siya. Ano boy? Pandikan. 32. Kabulong. Utang kunti. Saan? Wala. Oh, sarang ka ba? Ay, mamo. Ano ka lang, talaga. Ha? Boy, kalugay, mamo talaga. Maliki mo sa nito? Uy, baga. Ay, mo. Uy. Yeah. Nag-load naman, Dek, sa nito. Dek. Dek.
Ha? Sinaglawod naman. Alay. Lawod. Mga... Saan nagkali? Ha? Saan nagkali? Lawod? Oo. Tatay? Ano nasaga Ano niya? na Sabado? Sabado. Agap lamang. Banggi mo. Banggi. Bago Sabado. Bago Sabado. Biyernes. So ano? Tatay. May karata namin, ito ba? Ka ba nga sabi? Kunin ko rin Eh, lagi pala kay Biyernes. Wala ka lagi Biyernes. Lagi pala kay Biyernes. Sal. Uy, mga kulo ko ba? Ibangan. Lagi mo naman yan. Talaga ka pa. Ay, ako! Oo, ano ba? May lagi yan. Ay, siguro ko na lang. Mamay ang bulan. Mamay ang bulan. Lagi mo bang nayarong? Yung alay ba? Doon, klase. Wala ba? Kapag na yung magawa, lalaki, di pili mo magkakaw mo na. Abang na si Daryl. Si Gina. Oo, ko na. Ano ko na yan? Magkano ka naman de? Naman mo. Nakasira ka. Wala. Nakasira ba ako naman? Maduwa kilo. Maduwa na ako naman. Turay! Para ulo pa turay. Turay pa. Turay pa yan? O, turay na lang ako. Turay man o. Turay. Uy, may nag-deliver ba Ay, kamay? turay. Turay. Turay lang talaga mo niya. May nag-deliver ang kamay yun. Super the same. Sige na. Dahil, masira kung paano. Dami na naman dami pag kayo. Yan pa ba? Deliver ka sa ano? Data? Kaya mo na. Auni, Kung auni. wala mo sa mga barila. Ano ka lang kagana yun? Di pa madumog ka na eh. Hindi naman siguro sa'yo. Sige, pinalinig. Sige, di kalungkay. Ang border eh. Yagang. Pwede na tanaw wala sa ano mo? So, Pwede na kang padyak? buong mga kinuha. Oo, ang ganda man. Ya, ini masih tergilid. Marami.
pinapatan ko na yun. Ito, ayan. Ano mo ito? Hindi mo na magalubog, ano. Ito mo na. Ito ba? Yung sa ito, so, preno? Ito. Dari ng motor. Ay, kung tayo palit, ma, palakay. Dari ng motor. Dati sa motor na sa mga kamino. Sino yung mga titingin na rado eh. Maganda ka. Oo, munang kagade. Anak, sila. Yan. Giluan, magpapakal ka gilo. Bro, dapat sila matino. Boy. Ras. Oh. Ikaw ay iba na na. Oh, ang kilo. Ano ko na papuni? Ano? Sila kaya sa dagat? Sila kaya sa dagat? Sila kaya sa dagat? Report. Boy, ako sa pulot mo, tamay. Gilos mo. Sino ba kayo niya? Anong kong inalagay? 14.755. Uy, sa pulot doon. Oh, ito na 55 pa lang. Kuray mo lang sila mo, kuray. Sabay mo sa sabay ka na din. Kilon? 600?
Hindi ka na, talaga mga ako. Hindi na kita basta kung yalaw ko lang na. May pagkalong ka na. Yung ano sa isang yung uli. Uli din sa mga. Sa mga. Sa mga. Salamat sa pagkata. Para uli mo. 185 dollars. Anak turay. Bulong pa ba da? Dahil na lang, para kung duwa mo. Oh, duwa mo sa na ito? 2 kilo, hindi na ako. Anak turay. Anak turay, dahil mo na iba? Turay, bugiw kasi baka bugiw. Oh, hindi na ito na pag-ano. Bugiw ka ka. Huni, hindi, mas maparaon tayo niya. Turay. Bali, makabutay ko na sa nakakulit. Bali, makabutay ko na sa kami sa mga. Nakalagi kami makabutay sa taon. Yung mo dinagida na nga na ni Kapitan. Ang basulukan dito lang ba? Dahil panghuli aja ayo. Ano ka mo kana? Ano? Turay, bugiw, 70 ka ba nga? Ang mataway mo? 45 ka ba nga? Ang mataway. 45? Oo, ang ka ba nga? Pinta. Ah, pinta. Oo. 40 ka ba nga doon?
ang gatos, hindi na ka ba? Pera? Oh, ini. Dahil na sarong kin, gata ni batawa yung, di ba? Mana pa yung batawa yung yun naman sa natin naman na iba. Baka na. Kaya ka doon sa libon ni Kumarina. Kapag nung kalita na yun. Kaya di na pataway. Pero ako na pulong pa dyan. Ang baga na ako dito. Tagdatas ka ba nga? Gusto mo rin. Hindi sila pataway. O sige na ba yan? Huya na na ako. Magaling pag paniunan. Dali na. May mabakan. Tawag yung board. Mabintang. Well, 100 sana. Ada anak ko. Amo lo, 40 ka ma. Kamu no maglinig. Oh, ganun na ini. Try na ka siguro daw. Oh, sige na, binamano. O, dahil sarong kill ka inyo. Manugang mo ko lang sa pero na lang. Pero na lang, huwag kaya kung ibang ka na nga, balik ka matulpulong sa agong ka. Layas ka, kung agong nga yan, matulpul na iyo. Ay, asla, dyan. Matulpul na po may asi. Uli lang ba ito? Matulpul na po. Ngayon din naman, hindi na rin. Pero kung nag-12, din naman dyan, kanya Dr. Miss na niya ko. Kaya ayan ko sila, pwede ka naman, ako ba dati, ako ba dati, hindi pa na pala na, kaya pili mo nga ba? Ang mabay, talaga mangyari. Kaya kung sino ka, kung talaga naman ako, kung nag-ilig ka sa inyo data. Pero ka no? Hindi niya na ba yun? O si Manong basta niya ako.
No. Para daw no. Wala ko na mo tanong ba kan ate wa de siyempre dai ka makatulong. Huni nga ni si April. Binila ko ba kasi ako na mabili bo habok na siya. Basta ko maray man yan tapos hiling ko ang lalaki. Para ano mga bisyo. Ako, basta magtutusan niya sa kuya, kaya sa kuya, madadara pa ako, makakano kayo nila. Para ka mag-live. Hindi ka na magtara. Tara, wala mo ba na? Mabuot mo ba ka? Hindi ka naman buwan sa mga. Tulog ko lang ako na kamo. Kaya sayang baga po ka, nag-i-screen na naman ng bago. Kaya malinig-linig mo ba pati? Screen na po ka, di mag-screen na. Pagkat ko na ba ganyan sa school na ako niya. Yan ba, di ba, screen na, nag-i-delete na naman. Magtultul kaya ko ta. Naabutan mo ang tultul mo na pamilya. Pero ba ko ang kaya mga ganun ba din. Tara man, kung nantig mo yan ka magkagong na tungkol din mo. Ay, tara mo yan. Ako din, ang magkagong pa. Sa mabutong ka dali ka na nagkakaano sabi ko. Siyempre kung magsabi ka, siyempre ako nagmasid ka lang sa imo. Bukiyaw. Mabutong nga yate. Ano ako mabuot. Nagmamasid ang hiro mo. Kami niya akong aram niya, kami niya akong mga maguran. Nagmamasid kami kan mga hiro. Abot niya. Magkaya mabas sa pag-agar. Kung kang naagar ko, so kang mga akitan. Bago pa. Kaya na mo siya. Masid ka na kita. Ngayon, pwede sa kumasurugan apit ko. Kaya magsinta ko yun. Yes. Ako hirap ka dito. Ako naman nung Kaya kumain. dahil po magkanari ako na mo ma'am. Dahil ba? Balay mo kung maghirapan ay bukan babae. Ano ba Dahil ka rin. May ito po ano. Kaya rabat. Pati Hindi doon ba ba? ang rabat? Ay, pangday mo. Sorry kung Kaya kung ba ito mag-iba pang galit ko kasi yung rabat. So akin na. Rabat na ng kapal. ang sarap po ka nang. Ay malaga. Di ba nali anak mo na po karaba? Hirap. Ako, ni baga sa dito. Sabi ko na sinira dito sa tingnan ng college. Sabi ko ako, di mo ako lang pugol sa hindi ko magpirda yan. Sa mga maedad na ba ka mo? 23. Ito ba yung Well, ayun yan na. Ang ba nabulong? Pero, finally, anong durum-dumunin do. Taba kong pagkat sa mo yan. Di ko makaano. Kulay maloy may labas na bago makabot. Hindi ka magpapay madiyo. Di ba no, 40 ka ba o din? Ang kata, hindi ka ba? Mga kayo na maliyo. Wala ko yung hindi pen. Ano? Yan naman. Yan. Kaya pastaw. Buong kayo magbudas pang alanganin. Buong mo yan. Kilo na ngayon, pero okay, ko ba na tulo? Siyempre, So, okay, kinukaan. 180, ang kabang ano binta. Hindi mga 3 foot ka ng ano, 135 ang kabuan. Para saan mo siya? Kilo. Pinupunta. Gawa, sindang ang mga mahal. Wala pa ito masang gato. Tumanas yun yung
Puro na sana yung bugay. Iya po ka. Paano? Yun ha. Ito. Kasi mother, turay, ito 80 kilo ni tinggi sa ka mga. Kasi, 1 kilo. Hindi kasi kita. Okay. Turay. Uli na muna ako. Taragos mo po ito. Sama ka ni Gina ini. Ano kaya mo yun? Yan na, buka ka si Gina. Anong gagawin niyo? Ano? Utang gulay, may kinikima. Ini. Dali, ini. Sorry. O, ito ang siya ako. Mukha din, turay. Bukiw, yilupe. Yun, ako lang yilupe na. Para tulog na dito si Oh, Dab. ba? So, Para daw, iyabot pa sa na. Hmm. tuloy na. Pero, Ano yung isang magturay? gusto mo na ng turay? Sige mo, ikaw ng turay. Oo. Ha? Kasi sa sel mo. Pagiti. Tulungan ka ng kinis. Ha? Bukiw. Buong purta sa sa'yo mambugay, buong karte ka po ami. 160 pa kilo, liquid. Pag buwa ka yan ho, kung po akong 800,
Ay, napaldi. Ulit. Ano, dali? Saan tubad ka dumaan? Pero, okay. Oo. Turay. Ango, Ichinsa. Mageo. Ay, dahil. Hindi lupin. Kung saan pang kiyo naman siya, o. May pa rin. Kaya turay-turay. Pero kaya lang madugi. O, madugi. Bugat. Ano? Turay. Madugi yung bugat, ha? Turay. Tangkasang kilo, lulo, Ichinsa sa balyo. Iabot pa sa ngunya. Hindi?
ikaw pa rin ang hanap ng pusong ito. Magkada mo na ako yung ano nga na. Ano? Ano yan? Tambalan? Bakit mo? Sigad ka pa sa ano ko niya. Kaso, Ay, pura mo mo ba? Okay, so. iba daw gini. Baru, okay, sira. Baru yung baga. Gusto na kayo sa halaga. Ben, tulo. Wow! Kadun si pala ano yun ako pa. Sa ruwe. Ha? Sa ruwe. Parehas. Oo. Kira. Kadun si pala sa awan niya. Magiti. Sige, bye. Pinto kay. Kain na ito dyan. Sa bawan mo dyan ha. Sorry, anong Alas na ang tapan. Tural. Pinalangit. Ilaw? Anong ilaw? Ah, kaya ito pa na sa mga para stream.
kulay. Mabalik mo na na. Saan? Piling-piling na. Makakaliwa ka na yun? Mali ka. Hanapin ka.
Saan ka bagalaw? Lanap ka. Babalaw, may minaka mo na kamo. Ay, sila, naubos sila. Naubos na.
Uy, bago. Are, bago. Tulog mo. Uy, pagante ya. Yung kilo. Bugay. Uy, kayo. Marami pa ito. Oh, dalapol kayo. Oh, paglaban ka. Purot? Oo, iya. Pagbutan mo na. Ano kila? Okay, siya. Kasi tagong for si Don. Kapag agibin pe. Ang kairibahan ko, ako ang madugi. Madugi maniya. Pero patong araw pa lang yan, ang supervisor ay Comfort. Kasi may comfort. Comfort. Tulo. Ito ba yung beton siya? Ano ba nga nito? Goodbye. Oh, that's it. So, doggy. Ano na, nangako na ako si Badino na, wala
Ay, tay. Tay, magbinog ko sa ipa di. Ay, mungkol pa ko, sila. Para pwede ka gusto mo. Ano mo? Oh, yun yung ano yung pakla. Eh, sarang. Hanggat doon yung kasama na yung 40, yung hanggat bigay. Pero mga turay, ito. Udah, ko dah mo. Sige, hindi naman yan, sobrang ka mga. Hadis siya pa kaya. Sana hasan mo tayo hadis siya. Tulo naman sa pero okay. May pa mo. Hindi mo masado ka naman sana, hindi na magibag-ang. Wala na, di ba? 120. Kaya magibag kayo ni tulo. Paano sabihin na? Sabi ko pa kayo, 560. Super 1 Mga kanito lang. Oh, ako po, 7K. Ayun ako, 60. Siguro sa nga ni. Pagtabak ka, 80 ka po. Paano, 40? Ano yung winning? Tuloy ka naman. Tuloy ka. Pero mga sir, Arabo rin. Angol. Ha? Angol, kwarta ka ba nga? Ika. Atay mo. Angol, sino sa mong angol. Turay o cinta mga hindi sakat dyan. Wow, gusto niya. Philippine. Para mana day. Secret mo. Ha? Secret mo. Lemon. Hindi mo ko na masala. Nuhi mo ano? Turay, bro, may preso. Pinabakan pa sa kulit sa bang misa kung sino ko ang. Ano naman ako dito sa mo angol. Pero mga hindi ko. Ang pakikit din naman. Umuyo na na. Ano mo yun nga? Para kung unod mo. Kita sa sayo pa hanggang to.
Uli naman ang ulo. Angol. O iba. Suka, suwa. Suray. Oh. Ang mura na. May bang labagay dyan, may saro? Akin meron ba kayo, di ba, ang pana? Ukin tao, di sangkat yung suray. Muling ka rin ito. Parang sa kabang, yun naman, sa kabang naman. Kabang ko rin sa... Bigyan na. Alam ko, si Perla, nagtitinda pa rin. Ito, taga... Ini mag-birthday ba rin siya? Dati na yun. Oo. Nasa pati na, siul, lakaw-lakaw. Wala ko dito kung paglutuan ang kinatarana, mga pangulo talaga. Are. Ano wala na? Ah.
buwa. Nakabunay. Tapos, maganda po yung manipay mo mga mga ilocate, natural. Wala sa ano ko. 70 ka mga Nakakalahan ako puro ano puro ano. hindi ka ba nga? Sipil na ka ba nga? Ka ba nga? Lampos mo, pachingkol mo. Ano nga nito? Ano nga nito? Yung kahoy mo na, magkaya sa kompos mo. Yan, ang hingin na. Hindi ba po doon? Ano na? Hindi, siya nalilin ko na. Uy, sa kuyaan, di kaya no. Kung binakal pa mo sa puro, ano mo din na, natulog. 45. 45. 45. Ano na, 45 na. Ano sa pagtako nga, Ang gato. hindi na, pero 20 peso. Ano? Ano ba ko? Ano ba? Para ano nga sa 45 na sa tulong turay. 47. Di po mo 45, 50. Okay, 750. Mauli ka pa. Dumaan ka na lang. Kuha na ngayon. Tagari mapauli na. Kuha na ngayon. Kuha na ngayon. Mamaya, tapos si Ma. Kasi ako na. Pwede kong tuloy. Ang ilang mo sa sigaw? Main. Ilang kayo ba? Ayun na. Sulo. Paano pa rin ka? Kaya piluan buhay sa pungkulo. Hindi mo tama na. Tapos na ano sa pungkuray. Sa mga 50 na, hindi ka mo sagot ang kilo at tura. Uy, no, sila rin kayo. 40 ka ba nga? Matiktik ka kakaan. Uy, ano? Basta na. Kaya mo pagpapakan ng ano. Turay. Turay.
sana sa angol. Kita sa mo dito. Padukot sila. Ha? Hindi ka nagbuwang ka? Buwang ka na. Kailangan ka nahihirapin dyan. Buwang na. Sabi ni bangot. Balad na ang bibig. Ayun, no. Pwede dito mo. Gano'n na. Pagdukot. Ayun, no. Ilig mo sa galing mo. Ganon. Ano ka na digdi?
mama. Mama, pinabayaan ka. Lamang. Sige. Kikinig sa mga kwentong yan. Ah? Nata. Ito ba rin masasok? Ay, iyo di, oo. Hiling mo ng gas. Kasi kalibutan ka sa record, doon. So, ang mga nagkala ko, salusin mo, kilo, sa kula, subay, di, pag-ibig na ko ito. Doon tayo. Nagba ko ng karitor. Natalay. Nakulang dito. O, nasa Pablo? Ay, ko sa silagataan. Tulong ke. Ikaw bakal tulong ke may battery. Oh, ilaw. Sa tadi bang sa silayo. Ang arga mo man tulog ka ako tatawan ni tadi. Pasakot ang ribs at mo to. Yung sarong cake. Pasak ko ka. Oh. Grabe si TV. Matusok ng kat, matusok. Ayun, dahil matusok ang pare, dahil matusok ang. Ano na gawad kayo ng lalaki? Ito ba? Patay, ito boy. Ano? Ang kasi yung ito. Ano mo nang putol-putol ng brinda to? Tutuloy nga. Nasa tadi. Kaya na nagbilang. Kaya ako sa kulay niyo na mga kulay diretsyo. Madangay kayo magulay. Agos naman. Pero sa ako ka dyan magulay. Kasi sila nga ganang pasipig magulay ang kalunggay. Hindi yung mabubulo. Feedback na nga nilubong. Sabi na siya, pre. Latayan ko na yung sila eh. Wala ako po dyan eh. May nila akong kabanga. Ito ka ba nga? Walang sa ikaw play mo. Tapos, nas-40 ka sinta. Yala, ano nga, wala kang kabang. Sila na, kung ano na ito. Oo, dito na na. So, napulong mag ano. Wala ka na kao. Kira na talaga po. May suka pa ganito, ma'am. Hindi na naglaog. Yun, ako na ako ta. Tulog ba naman? Mapaligid ka sa aka. Mapaligid ka. Bakit kung dahil kami ka? Ito, magtapusit. Iya, baga.
Hindi ba, nagtag naman talaga kita mo? Hindi ba, na sa sponsor? Pag sa butin. Ay, hindi ka nag-isa sa butin. Dito ko lang. Ay, nabusin. Dito ko lang. Hi, hi. Diyan, Mark, eh, nag-ano. Sige, sa ano? Oo, tama. Pwede baka siya, pwede siya mag-ano. Diyan. Oo. Dapat yun talaga. Lemon, kapait sa mo. Ano ba ang pangalan ng isa? Kaya niya, alam ko na talaga. Katingin, B. Magbabayad ko pa lang sa, ano itong height na ito to. Bang, di po talaga pala ni Sam. Saan ka to? Ano rin? Stop! Ano ba ka? Ano na, makalaog ba ka dito? Kung kusyo na, nagkapangalan ko ka bukan ng kwarta. Kaya sabi ko din sa lang, kasi lang, na ano, narating ba ba? Midday. Kasi kung sa, ano ba, karang taon ba? Pwede mo, sa kay Pupi, kung mga yan. Amo ko ba? May bayad ba ka? Sabi yun, may nasin dyan. Ikaw ba? Sabi nyo? Pagkatapos, alam ka naman mag-isperan ng para mistake. Ano nito? Matulong na isa. Makalaw mo niya sa ito. Makalaw mo ka. Makalaw mo ka. Wala, nagpula kang ano. Sana baka lang ang Pit ka. Gail, karay na Gail, bago ka. Gail Open. Sibilog yan. Hoy, pugi. Ay, sa mama mo. Ha? Wala lang. Yan ang tulak. Yan ang tulak. Ang tulak ko. Sidado sa ra. Sidado sa ra. At naman, ekusta, dahil mo. Dahil mo piraso. Nasa YouTube kaya. Yan ang hilo. Ano? Pero sa kusidon, ang dumaan. Tama na sila.
yung tabari pa. Gawin. Siyempre, dagdagan siya na. Ano, katong kayo na yung pag-kilo. Ibang sabihin. Uy, ano siya mo? Prito. Para doon mo na nanangol. Pag may nito, program.
Pagyaw na taraman mo.
white. Sira. Ayan naman. Kilo. Mag-20. Ano, yun na magpapagsa dyan madali o. Ano, puro kilo? Kapag sila na po. Ito na, kilo na magpagkain. Ako yung muna rin, nilabay mo. Kapag ano na, para karami. Kaya, oh. One state. Sarbakan mo. Binuwang ko. What money? Kumain ang tawag kilo. Sabi na kilo. Lasita na ro. Yan yung 3/4. Isang kilo. So, dahil ito. Buwan angol. Ito na magkarmana mo.
Tama, dali. Hindi na, bakal ko pa. Baka labis ko buwan. Ha? Hindi na pala ni. Hindi mo ko When angol, dapat na rin. Buto ay! Na naman. Sige, buto. Kuha na ng kilo panalo. Sige na kilo. Aren. Sige na kilo ang angol. Wala na sige ng kilo ka. Sige ka ng bagala. Ano mo makapagkakal? O, wala mo yun na. Karawon nga niya. Kilo pinawag. Kilo panalo. May kilo. Nasa ako dyan kaya ano. Ngayon, ang pagdamo po ng ano, ang yan na Philippine. 180 ang kilo. Yung bako, kitatak namin. Para sipat nyo. Ano naman ang tulak na? O, the street board. Ayaw mo na ang tulak. Okay, ang tulak na yun. Ano mo sa 130 yan, di 120 yung masana. O, may silap sila. Ano man yan, ang tulak ng pati hasaang Marikang Pinus pa. Paro nga yung talo. Eh, boss, buti 140 ang kilo. Buti yung kurayo. Wala na ito garing. Wala, wang polis o. Sabi na gaya sa barita mo na naaga ni ano, utang. May nag-aanay mo na kung sabi na sa barita. Sabi na yan, kung sabi na yun nakakuha na ngayon, Turay. Bugi. Uy, doon ka na lang sinta sa inyo. Bakit? Aji? Turay, taga ma'am. Para ino. para usin ka ng silbi. Policy day. Para ano? 700 grams. Lihat ya tayo. 40 lang. Kira? Kulang-kulang po ang kilo. Iyo na pwede na 140. Oo, ay, sa Pinawad na pinahan. sa iba. Tawad na sa iba. Balik. Ano ba? Balik puhunan. Kilo sa kilo. Manti kayo. Bari na marami. Dahil man ako. Pero ang kadalikan. 140. Napusiyan mo ah. Balik puhunan. Ano ba ka? Nakuto ng ano mo sa anjit. Oo, ano ba ka? Nabintaw na dumaan. Nabintaw. Sa iya pa yung mga Karoon na rin. Okay.
Hindi. Kaya hindi. Tumangka po sa pistol yata. Wala iba. I-adjust mo sana, makalo lang ang masarang pa sa tamban. Yan. Hindi siya, makasaan. Umangan mo kung mapaano din. Kaya man nagpapalam sa maluyahon. Siyempre, pag mako alis din. Gano, o kayo. Wala ng kilo. Pag mako alis din. Oo. Pag mako alis din, paano din. Kung makalaman tayo, Mabayad. tignan ka lang gulay. Ano ba ito rin? Bagay ni ba niya? 0 kilo? Bason. 17 ang kabanga ng kambukew. 17 ang kabanga kambukew. 3, 4, 70 sa na po. Iyo tanggap na. Eh, gisa na din po, ang kabanga. Si ano ma, dito sa taraning, gari ka daw to. Oh, ano yun ah? 3 kilo, prende, daw ka mapagtang na. Hindi naman kamutang. Talaga. Na? Sige na, gano'n sana. Oy, tatarain naman. Hindi ka na, ahuhukan mo sana. Oy, ito ka daw para bayan. Hindi naman ako kasi may lane. Tambong ba? Hindi sa na. Ano? 1 kilo. Sila mo yung mga naging Report ka nga ni. Ang kilo na ba nga? Nakulong ka mo. Nabintas na nasa nabintas. Dapat aliong talaga. 375, para dyan 60. Oo, karong kilo. Gutit pa kung karao. Hindi. Kasi mare. Hayop ka na. Lagay ko sa kano. Hayop na ini yun. Hayop sa kano ini. Hayop na gari. Lipot mo naman. Sige po kayo, 375. Eh, bisa na lakay ko kayo. 3-4. Sibilita na. Iba-iba yung kinayudan. Huwag mo na natin manang mo pati ito kay Jen. Kung ano pa. Ano sa karawa ka sunodin? Ipailin ka ako. Ipailin na ako. Tago ka sa ipailin. Upside mo niya ako. Man ako. Pagtama lang sa wibis na pa lang kumol para kami dito. Agad si Charlotte mo na. Nagarik yun. Ang galit mo. Ano to kay ibig mo dyan mula sa tindahan. Ito. Man. Hindi mo na. Hindi naman ito. Saan? Ano sa na? Ano? Basta. Ako doon mo. Ano kung mag-imanang mo kang buwan? Hindi yan ang barakalan. Hindi yan man. Hindi yan barakalan. Ano mapong mo? Ano? Dahil mo. Pag may ano magpabuwang, saka mo na po. Kami na lamti ang lamang pag-ibong tulisan. Hindi pa man naparabakan. Mga patlaman sana. O isang gatos mo niya na. Nagalaw kay siya blood. Ay, panggar nga ini. Report na siya baka lusin ang karang kilo. Kaya naman daw bin. Kaya kahit bigla si Ribiro kang sira. Ano lang ito ko ba kasi sige siya siguro magalusta. Pagluwas ka na yelo. Ay, lumapit ka ba na?
Bakit ba? Oh, nagpunta yung bagadaran daw. Kuning, kung 60 kilo. Hawa ka? Ay, nagkatapos pa na ka rin. Eh, bilubot mo. Ay, surado ka. Ha? Surado ka to. Ako. Hindi mo, nung sino, hindi. Oh, ano si Ano yung kumain? Trabaho sa kailangan? Ay, mga bilubong. Ano kaya yung bilubong? Bilubong na.
Isang kilo. Ay, hindi masaya mo. Kami ang puta. Nagkaranji. Wala no? Saan? Ay, muna ako. Uy, hindi ako muna ako. Lalog lang. Ano? Ay, malayo. Ano, bulak ka lang. Kapag yun, ako pa na. 2 kilo pa lang po sa niya. Ayan, po sa ulang dito. Paano ang pito sa mo? Wala mga sabi kayo. Eh, nabilog. Bilog muna kaya? O, binabong mo pa. Kung bilog kaya, wala mo na yung darado. Kandara mo, 1.7, 2.70, ito man, 3/4, 120, plus 160, 80. Kailangan, sarong kilo sa mga likod. Sila ang iyan sa ba? Kapag-stay. Pero ito mo na? Kaya na ako. Ano ba ganyan doon? Ha? Pula? Ang aga mo. Basta sarong kilo. Pula masih Kaya. Eh, pikay. Ayan, turayo. Pikay ka. Kaya mo. Kilo pe. Sira man ang turay sa tambang. Ang kakao, 50 ka ba nga? Pero bukwa at pag malilis yan, lubog na mga lubog at ang umuntak. Kaya tatak ang tigyan. Sira ba kayo ang karawa? 150, kapag na lang ako sa 150. Sira ko pa ba na ba kasi ang kabuan? Ano ba ganyan? Pula masih dito yung kalbo. Sira tayo 150. Siguro tao. Kaya, sige, pira. Sige, tala ba kasi imong kabong pira? 120 po. 2 3 4. 120 plus
270. Oh, turay. Ito ka ng binayadan. 1 kilo. Bugi mo. Suno. Uy, na yelo pino. 1 kilo pa. Mo mo na eh. Oh, barin. Kulang kilit, 3 kilo. Sira mo man anak ko kilo na yun. Pinta ka ba? Bako mo lang tamban buro. Uy, bagaan. Sira mo ng burin-an. Okay, to. On prito. Sira mo ng pinita. Bisimple kita ka ba nga? Dato yung ka ba nga? Baso. Report, 55. Report. Pagdigdi ko lang, maabot pa kaya sa mga sila mga prito, bulog sa masarangan. Magbubasong pa na sa iluan sa natin. Iyo. Boy, binaway sa left boy. Maray, pas mo, baga pa pasusilyo. Hilog, bariyan, hilog. Mabilo. Turay. Okay. Makaurong ko, mapagraba na sa kita. Yung gani. Tanan. Gani. Are, ang puso mo. Ano mo makasabay ba yun? Siyempre, balik ka na mahapot yung ka na ano ya o lagi sa bakay. Ang kraba doon sa bay bay, sinisi na. Lumana de ka na mapaasan. Wala na dito. Kamu pa mapaasan. Nagdagan niyo. Ano yung pwede ba mo? Ay 20 kag ka karga na tata. Hindi man talaga. Sino ba ang grabang hanapon? Hindi mo naman yun. Pwede pa dahil. Ulog na ito sa ako. Yung kasi kay Bagwan kasi. Tama yun. Wala kita ka. Wala kita. Ano ba siya? Ante po, alas. Puro bra naman ka, senyor. Dali ka naman kayo. Mari si Tia. Papasar sa hindi mo siya pala. Pais sila? Hindi ka pais eh? Hindi ko. No, kaso arin naman ko na.
Pinaibig di ko aram. Day pa man. Di ba aram ako pagkat. Ah, pero manuwan ako sa kapatid. Ay! Sira na baga ng mga tao. Wala pa. Sorry? Arap mo na sa baka ni sila. Arap mo sa ano. Sabo ko na. Okay. Anak ko na, hindi. Pagkuraan mo kaan. Kada iyan ang hilo pay, kan patikan ang bayadan. Ako po na baka mamaya na din bawa. Katapusan. Dahil sa magdaro. Basta kung makapagod yan upang meeting sa ana. Aram, magkabara mo kan? Ikaw sa. Ano, kastik? Ano, kastik? Kaya kasi yung bulan na. Nama mo na ano? Are, Bye. ang gatos? Masugi, matulog na, gugutom. Kaya ako ko matag lahat. Yan sa pagpapapa.
Hindi ba na lawas mo? Turay, bugay, wilopin. Eh, magkatamban mo guys. Kuparao, ibang tuling. Magkaroon mo na nasamba. Sama ka priso. Igros ko sa tahaw. Well, wilopin. Teka, magpapayo. Kawa kayo ni... Kaba na na? Ay, nagkaba. Ay, anong nagkaba na? Ite. Hindi ko nga. Hindi nga sa buki. Oo, kami na buki. Kami na rin niya. Isang kilo. Hindi ka ba? May buhay gusto hilo pain. Ang 60 ba ng kilo? So, kumarin, dapat ang kulit mo niyan. Dapat ibulaw, may bakul ibulaw. May bayang ako doon. Ha? May bayang. Diba? Ay. Ano naman? Kuana? Nakula? Luto ka ba rin? Ano rin? Ulo ba? Sibi, di ba tama ba mo? Tama yan dito ka. Ano? Muna na. Ito ko na. Ano? Dapol? Sibi, ulo ba ka hawak ka na? Haro, ito dapat lima. Ito, pag binanga mo, tatapos sila buo. Hindi na ba? Yan. Ito yung pagwarang ito. Pwedeng daroon dyan. Para ka na ula. Ito niyo. Huwag kang hayop. Ako sa maluto, pagsiwang ko naman, kuha na limpiang ko dyan o, may tabak ligdi. Malinig na nga ni. Puta ka na, ilagay mo sa iwi, lubagan. Nasarap nga ni. Puta ka na, yun. Ano ba naip nasa rip? Nasarap. Ano mo? Ito ko may ni. Kira, Login. sige na, kuha na. Ito, makamuya, out. Para manong gamata ka, pinutuhat pakilutin, tumatakato nito. Ano ito kayo, pesos? Pwede man. Ano pinsi? Ito naman yung... Puso mo may katalma. Ito may sarong. O, sige na. Natanong oras ka sana. Plus G. Sabi, ilupin ba gabi yung 10 kilo. Isang gato, 140. Ano ba ganyan yung Pwede saan kayo ninyo? Binuwang ko. 150. Oh, no, 1 ka kayo mo. 50 ka rin. 50. Mura mahal. Diba? Ang karungkil da ikay. Eh? Ay bang anak ko sa ibong? Sa ilo-ilo. Ibong. Kasalan. Ano klase ito? Dulado ngayon ko. Ha?
Pwede mo na sila pa ito. Anong pagkakasya? Ano yung sila sa pagkakasya? Kami yung sa magkakasya. Sa kuya, talaga gusto mo ko ah. Yang bawa 90. Yung pinak 90. Hindi ka. Member dugo to kandos semua. Orang itu kan tidak debit. Parang kulang sa puno na bamba. Oh, kasi tama nito. Na ay no magas baba daw para papila pa. Di ba? Kasi ano ano? Wala kita sungguh digdig. Ano po? Di ba naman kung saan no kawali? Wala, hindi di ako ito malo ito. Ako pa mga kayo ano dumaray. Ah, tapos ngali. Singsi nga kape. Sino magiging mo kape? Kaca base? Ewan, parang yan. Ikan ka? May kapira ba? Pagkal sila? Turay? Okay, oh. Karne. Yeah, wala ka karne ka. Ang pay ka. Bulan. Ay, kayo. Orang po. Ate yo, yo. Ah, kaya na sila. Ay, puni, pulo. Da. Kaya na rin ko yung papanda. Hindi mo dyan. Pagyan ako na. Sino din kita? Pwede ba? Ayaw, pagkalis na sa. Kasi paano mo? Labi Trabaho? labi Trabaho. Kabanga. Ayaw ko namin ito naman. Kulay kaya kami. Turay, turay.
bango. Ang kinuha ko lang maganda. Tama na. May prito. Ang sira. Turay man. Pag-ibig sa lupa, ito. Agad baga, kahit kilo, turay. Dapat yung baga, sabot sa niya. Hindi ko pa. Ito. Bugiw, 70. Parang bagaw. Okay. Tama, Rachel. Gano'n ko gusto yung muna. Ikaw balik kami ng pula. Okay. Akala ko yung kumali yung ay inaan. Hindi mo na pala. Okay ka na ha. Good. Parang kulang ka. Anong ano yun, Ben? Kulay ng takwa rin. Baga na magkaroon. Kasi at may trabaho ako. Ligon mo nga ano. Tulas, ligon mo. Sige ba yan? Pero yan. Sabi ang piso. Hindi mo sabi ang piso. Saan mo na bakal sarayo? Masayang sarayo. Hindi mo sarayo. Ba't mo orang hayop ka? Ay. Panghilo, igwa panghilo. Kaya magbakal. Hindi man, di mo na pinakinas yung... Di man, maranganing hayop ka. 30 kayo. Hindi ka nga, maranganing.
Bilang na ako. Oh, sige, sige. Bilang na sabi kita nga. Yes, sir. Ay, pala ko muna sa rin. Namaray pa. Hindi ko sinasama. Wala ko sila mo ginumun.
ng mundo. Lalo na siya. Ito na naman. Kaya ba sa mga Yulupin? Ha? Hindi ka na Yulupin? Iba ba sa ro? Alangayin ako. Alangayin ang bata. Masira yung paano, masira pa naman yun. Tulisay masira. Siraan, sira. Pero magandang turay. Ano ligas pa? Masira yan. Yan, magkaroon ka turay. Kaklase ko, si Bano? Yan, magkaturay. Yan, turay. Ang Bano, ako tumalabot na naman. So, Marahal, mahal. Mahal. Marahal. Mahal po naman dito. Kaya kalibawa yung dito. Yung bulong ko na kangayo. ano bang bang? Ito, magaling ano yun. Kaya, ang daral. Malayin. Okay, yung mga. Ang pagayan ang ampo. Okay, pwede nga na. Kaya nasabat. Di ba ba din? Puno tanong mo niya. Ang tanong mo, Pumit ako niya. ano naman yun? Ibo ko nga. Ano ba, nakaday? Nakakabalo. Ano to? Ito. Saday kaya. Ano to mo? Nadaklaw niya. Iyo, yung pa nga kami. Ano ko lang. Ang klase kaya, ano klase ba kaya naman po na ito? Saman. Kulay yan, pag ito. Aro. Ang klase na kaya. Ilang bilog ka siya. Patrongani, baka di ba ba sa patro?
Bakit ako yung luba oh? Kamar ng tripit. 5 lagi din ng balde oh. 4 masano. 5 nang kita. May nang kita sarang man tulay. Apres ko lamang duman. Duma tulay. Yo. May ano ka dumapit til baso? Rumbas, pero yan. Paano manan? Wala na Pagporte. Sabi ka mga ano kilo? Kabangat lang. Sarap yung ano? Kabangat lang. Para kaming duwa. Report. Ang kapal report. Report na along pang-ibig mo lang. Alam mo ano? Tulad? Tapos putulin mo sa tao. Pampakira. Balik ko lang, mali gusto bugay. Ayun, ako ba? Relax lang. Kaya. Ano bigay na turan? Kaya naman kaon. Sobra ka na.
Kamera. Patro. Parang kung ano nga din mga picture. Ay, sumanil si water mo. Sinusulan niya yung palo. Ano ba? Bawa naman ka, no? Ulingkit, bilog lumitin, luwi ka, Julie. Ano na sarap kukulon mo? Sabi siya, mabot. Eh, man makain, hindi mag-picture, hindi makas ka. Dalayin mo mo. Sige na pag-isipan dami. Pasiguro muna, baso. Huwag mga bago naman. Okay? Ako ka pala ba, agitin. Kaya ganunin sa kanya nito mo, kaya ka namin. Hindi. Oo, baso mo lang yan. Saan sinilumang ko dito? Lagi mo, ano yun? Ano nagkataon ba? Sige na, tatag na. Ikaw lang. Trabaho ko nung kami alas 4. Trabaho ni Badyaw. So, ano na ba? Taksin na sila rin sa mga ano? Okay? Lilipat ka? Tapos, trabaho kinilalap niya. Ito. Hindi. Ako. Si Anan. Ngungo. Bernard. So, Dakon. Ito nga yung tawag mo. Nakatrabaho ka. Sino ba makasabi dyan? No? Kaya pala si Ginny. Ay, bo. Yun ako dyan. Pag-track ito, di ba? May kumipira. Tutulong. Ay, kami! Ha? Kami rin. Ako, ano, kay Pete? Ba't sabi nga na ako ito? Ano mo, ginuguan dyan mo pinakaan? Di ba rin naman? Ay. Ano sa Pino? Ano yun naman sa kungaling ibo? Napirat ito. Nakda dyan sa bulang o. Kuyo? Oo. Ayos na, no? Mga kataway. Ano ang kilo? Ngayon sa baba, nakakat ko lang ako mga. Masiguro ka na nga ito. Ano? Hindi mo siya dahil may nang 15. Hindi mo na nga kasi. Ay, yung bulaw. Yung laban sa tubig. Hello? Oo, kung pinutang, hayop na. Safe pa. Hindi ko mo ibita ka pinanaw.
Baru kena dulu pa oh. Dito na oh. Oh. Baru dikit ko. There you go. Oh, dikit na. Okay. Basta mo kasalo pa Mateo sa bukod. Tuhay, bugi yung kucing lang kuhaan, tulibo, pajak ko alin lang. Jadi ito wala ng tampan. Mabaka ng tampan. Lumagin na lang, ano mas kulay ito. Ay, bako.
Teka ako sa tao, sa upo na din kasi tamad mo na. O parang yung pali na. Pali ang tubig na. Sige namin. Yung mga tanong ko na, adi, kaya Bakit ito pamada sa pa. ano mo sa hindi? Tayo na. Hindi sila pumili sa mga hayop. Tira mo. Diba ako? Mabara kami yan, perme. Tira, di ba matulay? Yan, kung sa puno, tama na yan. Kapag ito, gratis na ako. Automatic.
Oh, turay.
Kuya, ito pa nila pagkarado sa amin nakalagay.
sa isa sinilas. Ayun, tinatawag yung Serraro.
May tuwa pa kita.
kasi naman. Ano naman, di ka? Ano?
Tawag ka nila ng ito.
magasunod. Pwede na talaga!
Sige ba? Sige, kaya ba takbo ng pamilya?
Nag-ibang kagad ako.
Albert, yung ako tumatapalin sa may ano na ito, speaker. Ako na speaker, ako big winner.
Saan?
Ako na gumagpi ko dire, pagkaalis ko rin.
Anuan.
Wow!
din mo sabi, piliun mo sana. Tapo ko na yung tira. Ikit-kit sa tira. Mga orang tempat ini. Mga kabistado mo. Yan ang utang. Yan ang utang yan. Kaya mo na gano'n ako. May panay ka sa system. Mga tindahan po, mga school supplies, tindahan po dyan sa ito. Kaya may tutangong sila, mga pang-supply. Hindi nalalapa, dapat mo may ipabakal mo yan. Pagkaga, video pa ito dyan. Ako na naman ka napataon. Eh, man, i-dali mo ako. Nagkako niyan kita. Kapalangan kita. Alis na kita dyan. Hindi na kita kan. Naikabag lang nanti dam sa pinulag sa ano pag mahuli para malulod ano ba doon may dali ang pagpapilay kaya tatangkas mo ang manibila ka kadalagan man yan na rin manibila pero ito magurang-urang
Dahil manalo si Sarong. Yun si Sarong. May sering ba kita ng utang?
Sino?
lang pa sa isa.